birthday! Happy birthday, Mommy Lilibet! Mother! Hindi totoong may babayaran kang 10,000 dahil meron kaming surprise sa'yo! That's another day. It's a special when someone's Kamusta mga ka-JFS? This is another day, another reason to live, love and love. Panibagong araw, panibagong sorpresa na naman. At ako po ang makakasama ninyo ngayong araw para ihatid ang sorpresa mula sa puso. I am your Ate Donna, your lovely surprise ambassadress. At tagdaan na nga po ang All Saints Day at All Souls Day. Kamusta naman po kayo? Paano nyo ba pinagdiwang ang araw ng mga yumao? Kasi kami, the usual, dumalaw lang po kami sa puntod ng mga kapamilya natin na nasa heaven na, and ang bilis-bilis ng panahon. We're halfway there dahil papasok na naman ang month of December. Ibig sabihin, magpapasko na naman. Ang bilis-bilis talaga, no? Pero, as I always say, whatever seasons of your life, kasama niyo po ang JFS Petals and Services para ibigay ang quality surprise services at garantisadong number 1 dito sa Kabicolan. Kaya nga po, patuloy tayong pinagkakatiwalaan ng mga surprise sender natin. Kagaya na lamang po ni Ma'am Grace and ni Ma'am Shani Lu, all the way from Saudi and Kuwait. Inutusan po tayo na sorpresahin ang kanilang mother dear na si Mother Lilibet. Sino po siya at ano-ano ang laman ng ating surprise packages for today? Malalaman niyo po yan mamaya. For now, excited na ako kaya wag na nating patagalin pa. Sabay-sabay nating sabihin dahil na-miss ko to. It's surprise time! On our way papunta sa Santa Cruz o Campo Camarines Sur. Kasama ko po ang JFS team at nag-iisip kami ng pangmalupitang prank para kay Mother dahil natimbrihan kami ng mga anak niya na palagi daw galit si Mother. So, baka galitin pa natin siya lalo ngayong araw. Anyway, huwag niyo kakalimutan na i-hit ang like and follow ng aming mga social media accounts, Facebook, Instagram, and YouTube channel at JFS Petals and Services. So, kita-kits tayo mamaya kapag nakarating na tayo sa bahay nila Mother Lilibet. Babush! Hello po, dito po ang bahay ni Ma'am Lilibet Villano. Saan po? Nasaan po si Ma'am Lilibet? baka magpapaman din eh, kaya laro ako. Ma'am Lilibet? Si Ma'am Lilibet po? Sino po si Ma'am Lilibet? Hi ma'am, hello po, good afternoon po. At si Sir Mark po, andyan po si Sir Mark. Sino po? Si Sir Mark po. Wala pa. Si Sir Mark po, anak po ni Ma'am Lilibet. Hindi. Ah, hindi. Anyway po, kaibigan po ako ni Sir Mark. Pero ma'am, meron po kasi kaming di-deliver ngayon na items po kasi binili po sa amin online, sa JFS online po. And sabi po, ang nakapangalan po doon sa package po ay Lilibet Villano. Sige po. Sige po ma'am, ikaw na lang po. Very hospitable si Mother. May... Sige po, tukaw muna kita. One eternity later. Baka gusto niyo ma'am, i-check muna yung items ma'am bago po tayo mag-proceed sa payment details. Or baka po meron po kayong mahihiraman na pwede magbayad.
Ala, umiyak na si madam. Sir, tawagin niyo si ma'am, sir. I-check muna natin yung items ko. O baka kumukuha na ng pambayad si ma'am. Umiiyak na si ma'am. Nagihibi ako si mama mo. Sige po sir, invite nyo na lang po si ma'am. Ma'am, halika ma'am. Tingnan po muna natin. Ayaw nang lumabas kay ma'am. Umiiyak na si madam. Na-stress si madam. Tapos ko lang. Nasa abroad po sila. Baka po sila sir, may pambayad po sila ng 10,000 po. Sige po sir, i-invite na lang po si ma'am. Doon po tayo sa may sasakyan po. So sinasabi natin na kailangan mag-firmahan kasi ayaw niyang lumabas ng tindahan. Nababadrip sila. Paano tayo magsusurprise kung ayaw lumabas ng celebrator? Makakaloka. Okay. Ma'am Lilibet. Oo, ganyan. Sige po, dito po tayo ma'am. Ma'am, kayo na lang po magbayad, ma'am, kasi na-stress na po si Mami Lilibet. Ma'am, kailangan po namin ng product review, ma'am, kaya i-clip ko tong microphone, ma'am, ha? Okay po. Kamusta po kayo, ma'am? Anong nararamdaman niyo, ma'am? Hindi nagsasalita si ma'am. Ano na? So, tingnan po natin yung items, ma'am. Sige po, dito po tayo. Yung items po kasi ma'am, nandito po sa loob. So, kailangan po natin bubuksan. Hindi ko nabubuksan ma'am. Kamu talaga. So, pag ano po, papirma na lang po ma'am. Okay, sir. Ano, may ballpen? Pakuha nga pong ballpen para pirmahin ko si ma'am pag claim niya po. So, ang sabi po ng mga anak niyo ma'am, nakausap ko po sa video call, sila na lang daw po magsasettle ng 10,000 na babayaran. So, i-claim niyo na lang po. May tinta? Okay po. Mother, pirma ka na lang dito, mother. Okay. Galing nga natin nagpirma na si mama mo. Dito po, dito na lang po. Okay, so andito po yung item. Happy birthday! Happy birthday, Mami Lilibet! Mother! Hindi totoong may babayaran kang 10,000 dahil meron kaming surprise sa'yo! Suot mo na to, mother. Very emotional si mother dahil kanina nai-stress na siya. Hindi niya in-expect na merong darating ngayong araw na ito na babayaran niya ng 10,000. Kaya na-stress siya. Dito po tayo harap, mother. Andito ang ating camera. Anyway, mother, si mama ako po mo. si Donna at kami po ang JFS Petals and Services. Dito ka, sir. Samahan mo yung asawa mo. Sabi na, meron ka po bang hula, sir? Napasurprise talaga to. Mother, anong nararamdaman mo, mother? Kanina ayaw na ni mother lumabas. Happy birthday! Mother, lahat po ng nakikita nyo, hindi po ito items na babayaran nyo. Lahat po yan ay para sa inyo, para i-celebrate natin ang kaarawan mo ngayong araw. Okay ka lang ba, mother? Sige, mother, nararamdaman mo. Ito ang mga pa-surprise sa iyo ng mga surprise sender natin. Mamaya huhulaan mo kung sino sa kanila ang nagpadala ng surprise sa iyo. Anyway, mother, meron ka dito. Ay, pwede gift agad. Okay. Unahin na natin to dahil may dalawa pong chikiting na may bibigay sa inyo ng regalo. Ayan si Bella at si Aliyah. May regalo siya kay Mama Beth at meron din regalo kay
Papa Poro. So, napaka-sweet po. Apo niyo po sila, ma'am. Opo. Pwede kayo dito. Sige, Dali! Rami ka mundo ba? Sige. Okay. Meron ba kayong message kay Mama Beth? Anong gusto niyong sabihin? Binasal. Happy birthday. Happy birthday, Lola Pit. Apaka-sweet na mga bata, no? Nag-prepare pa talaga sila. Anyway, mother. Meron tayo dito, kakanin. And syempre, may pizza pa dito sa ating surprise package. At meron din pa-bubble balloon para sa inyo. Labas natin ito. Customize. Happy 54th birthday, Mama Beth. Happy birthday, mother. O, dali niyo na, sir. Okay, si sir na ang maghawak. At syempre, mamaya na ang surprise. Meron pa tayo dito, cordon bleu. Pwede pa rin isama sa handaan. And of course, meron pang Carlo Rosé. O, mag-inuman kayo mamaya, ma'am, ha? Para makarelax-relax tayo, ma'am. Mag-date po kayo mamaya ni sir. Meron din tayo dito. Anong chicken po ito? Ito, chicken natin. Chooks to go! May chooks to go pa tayo dyan. So, kumpleto na talaga ang panghanda, no? Pero, alam nyo po, ang magpapasarap ng handaan natin, syempre, yung mga mensahe po na mga importanteng tao sa buhay ninyo. Meron ba kayong idea, ma'am, kung sino nagpadala neto, ma'am? Mga anak ko po. Ano ang mga pangalan po ng anak niyo, ma'am? Hindi ko alam kung sino sa tatlo, ma'am. Andiyan na sila, nanonood sila ngayon, naka-video call tayo. Hello po! Si Saida sa inyo nagpadarakaan. Silang lahat ang nag-abala nitong birthday, talaga pa birthday surprise para sa inyo. At meron nga po silang message para sa iyo. Ito po ang message, no? Basahin po natin, kaya konting katahimikan lamang. Greetings for my beloved mama. Happiest 54th birthday, ma. I love you so much. Sana permi ka lang maugma kamo ni Papa. Padangaton mi ikang maray. Mayong makakapantay kang pagpapadangat mi sa imo. Salamat sa gabos na sakripisyo nindo sa mong magturugang, lalo na kibela. Ma, sorry sa gabos na kasalan ko sa imo. Padangat ko kamo ni Papa. I love you and I miss you so much. Happy birthday, Inget Permi. God bless, love, Shani Lu and Bella. Ito pa, meron pa po. To Mama Beth, happy birthday, ma. It's been 6 years na dahil ko na kamo nahihiling. Nakakaiba na, lalo na sa mga special occasions, birthday, Christmas, New Year's, gabos na sakripisyo ko digdi sa ibang bansa para man po sa Indo na pamilya ko. Ma, sana sa simple birthday surprise me and gift me sa Indo ni Papa, sana po napaugmami ka mo. Insert, Bella and Alina. Mama, salamat sa gabos na sacrifice para sa pamilya ta. Naway taon ka pang halawig na buhay ni Lord para makaibami pa ikaning halawig na panahon. Miss you all so much, Mama Beth and Papa Puro. We love you, love, Bebe Grace. Mama Beth, may special na tao gustong batiin. Meron pong special na tao na gusto kang batiin ngayong birthday mo. Nagpaabot po sila ng kanilang video messages. So, panoorin po. Iyo, ma'am. Sigurado. So, panoorin mo po, mother, ha? Lang po. Rotate lang natin para full screen ang view. Sige, mami, matayo lang sa sakyo lang kayo. Hindi, kahit dito na. Hawakan mo, mother. Happy birthday. Thank you. Happy birthday, Neng. Kamusta kayo dyan? Sana maligaya ka sa karawan mo. At sana lagi kayong mag-ingat. Ito kang mambit. Sana makita tayo ulit. Ako namimiss ko na kayo na lahat dyan. Thank you. Nay. Bakasyon na dito kayo. I miss you. Sana bigyan niyo ni Lord. Kuya na, gurang naman ang pira ng edad ka. Labing utsintahan. So, okay na, mother. Sino-sino po yung nagpaabot ng message sa'yo? Kapatid mo po? And Kapatid ko, ito po, si nanay ko po. nanay. Nasaan po ngayon si mother? Sa Bisaya. Nasa Bisaya. Taga Visayas po talaga. Saan po, ma'am? Particular na lugar.
Negros Occidental si Palay. Negros Occidental. Taga Negros Occidental pala ito. Tapos po, saan po kayo nagkakilala ni Tatay Puro? Libman. Sa Libmanan! Paano po kayo nagkakilala? Ano po ba ang love story niyo? Ikaw magkwento, Tatay Puro. Ano bang love story niyo po? Kinihatan sa kan, ma'am. Po? Kinihatan sa nako. Anong ginihatan, ma'am? Ganun, nag-arga na. Ah! Kinindatan lang daw si Tatay Puro ni Ma'am. Totoo po ba yun, Mama Beth? Kinindatan mo lang si Tatay Puro tapos nagkainlaban na po kayo. Gaano na po kayo katagal nagsasama, Ma'am? Simula 1986, 1987. Simula 1987, magkasama na po sila. At biniyayaan po kayo ng ilang anak po? 11 po. 11! Oh my God, isang pindang lang ni Mama Beth kay Tatay Puro. Nagkaroon sila ng big family, 11 children. Sila po ba ay kayo po ba ay magkakasama ngayon aside from sa mga daughters nyo po na nasa ibang bansa? Nandyan po ba sila ngayon sa bahay nyo? Sino po ang anak na nandyan po? Ayan po. Si Bunso? Bunso po yan? Hindi po. Bunso po? Wala pa po ang bunso ko. Wala Nag-klase po yung bunso. nasa school pa po, grade 5. Okay, so nag-i-school pa po yung ibang mga anak ni Mama Beth. Pero, syempre, sa tagal-tagal po ninyong nagsasama, marami na po kayo napagdaanan at sa 11 po na anak nila, talaga namang dun pa lang, talaga masasabi na natin na sila talaga nagmamahalan ng tunay dahil pinayayaan sila ng 11 na anak. Tatay Puro, mensahe niyo po sa pinakamamahal niyong asawa. Happy birthday. Tingnan niyo, ma'am. Ano pa po? Wish niyo po para kay Mama Beth. Sana maghuli pang buhay mi. Kani matabangan mi pang sumuyang mga aki na. Kuya. Bantayan mi ang mga aki ning inihon. Nag-reskwela pa. Ilang taon po ang Ang sanghod mi po. ang bunso po ninyo? Ilang taon na? Ano man? Ano po, 10 na grade 5 na siya. 10 years old po ang kanilang bunso. So, ang wish po ni Tatay Puro kay Mama Beth ay sana po magtagal pa ang kanilang buhay para May maputokan dyan, May! mabantayan po nila yung mga apo pa nila, tapos yung mga ibang anak pa nila. Anyway, ma'am, kamusta po ang nararamdaman niyo po? Parang tulala pa si Mother. Kanina nag-walk out siya. Dinaan-daan niya lang ako sa lumbay-lumbay na salita. Walang sigawan na naganap. Walk out agad. Inano mo man kaya, ma'am? Si Bag-o. Ano pong naramdaman niyo kanina, Mother? Nung pumasok kayo, bakit po kayo pumasok? Nagalit po kayo sa akin? Napangitan kayo sa akin? Ano ba? Sagutin niyo ako, Mother. Subayadan kaya, ma'am? Subayadan na 10,000. Yung bayaran pa lang 10,000. Nabigla kayo, Mother. Nagalit po kayo, kinabahan. Anong naramdaman niyo, Mother? Yako, 10,000 na bayadan, o. At nagbayad pa sa sumaguning, nagpadala pa sa sumaguning kwarta pa. Yung kanyang kwarta. Natutulala talaga si Mother. Pero Mother, sinabi ko sa iyo kanina na meron kang babayarang 10,000. Hindi po totoo yun dahil ang mga anak mo ang magbibigay sa iyo ng... Okay. Bonggang money bouquet worth 10,000 pesos! Palakpakan tayo dyan, mga kaibigan! O siguro naman ngayon, Mother, hindi ka na nakatulala, Mother, or may 10,000 ka na, Mother. Ano pong gagawin niyo sa 10,000? May pinagpaplanuhan ba kayo? Anong gusto niyo? Mag-Shopee, magpa-mall? Anong gusto? Dagdag puhunan, ma'am, sa tindahan. Dagdag puhunan sa tindahan. Yung mga kapitbahay po ni Mama Beth. Magbarakal ka mo kay Mama Beth ang aning dakul benta. Iyo po. So, masaya ka ba, Mother? May gusto ka pong sabihin sa mga anak mo na sila Ma'am Grace, sila Ma'am Shani Lu, na nag-abala po talaga na kahit sila ay nasa malayo, gusto nilang pasayahin ka. Salamat gabo sa mga aki kong yaon sa harayo. Ano pa, Mother? Ang hilibi, ang mama mo, hiling nga. Bani kong ining kwarta. Bukasan mo naman dapat may gusto ka pa bang idagdag, Mother? Mga pilin mo sa kanila na nasa malayo sila. May 11,000 ini. Isang kumulang regalo kong ini.
mag-ingat sinda perme, yaon sinda sa rarayo. Mapaisip nila eh. Ikaw po, Tatay Puro. For the chicken na tayo sa kapitbahay. Okay, Tatay Puro. Kausapin niyo muna kami, Tatay. Tatay, ang mga anak mo nanonood sa'yo, ano pong gusto niyong message sa kanila? May gusto po ba kayong sabihin? Salamat sa Indo, araw kanina buta abot kami ng araw kanina sa Indo na tinaunin ko kay mama mo, sa kuya. Sa sobrang higos kan sa Indong nagurang, nakarabot ka mo dyan. Okay. So, Mother, syempre, hindi po makukumpleto ang birthday celebration kung walang blowing of birthday cake candle. And syempre, kakanta po tayong lahat. Mabuti naman po, andyan po ang mga kapitbahay natin dyan para mas lalong malakas yung pagkanta natin ng happy birthday song. So, ipiprepare lang po natin ang birthday cake at babalik po tayo mamaya. So mga ka-JFS, inabot na po kami ng ulan kaya minadali na namin yung surprise. At ayan na sila, inaayos na nila yung mga food na kasali po sa ating surprise ngayong araw. Siyempre, yung mga team po natin ay nagkakaroon na ng mga decorations para pwedeng ikabit dito po sa kanilang tahanan. So ito po yung reality ng pagkatapos po ng ating JFS Courthouse surprise, no? Yung family po na surprise po natin ay nagsasalo-salo sa mga food po na pinaabot ng kanilang loved ones na nasa malayo. Cellphone na natanggap si Tata, Realme C35. Oh, may case pa yan. And syempre, ilan po yung cash na natanggap niya tayo? Gaya ko nga nito nabilang. Ay, parang happy si Tatay Puro, 5,000 pesos! Salamat! Ayun, hindi lang po si Tatay Puro ang meron natanggap. Meron ding Vivo. Anong unit yan? Isa yan. Ayun, may cellphone din para kay Mama Beth. Hoy, tabahin ito mga guys. Yan, nag-video call na sila. Silang mag-aanak. Kunin nyo na po yung handaan pagsasalusaluhan ngayon. Ayan na ang cordon bleu. Ayan na yung kakanin. Carbonara. Ayun, masarap. Meron ding tubes to go. Siyempre, sasama na natin yung mga decorations para naman ma-i-decor na nila sa kanilang tahanan. O, diba? And mga ka-JFS, ito din yung framed na message para pwedeng i-display sa bahay. Lagi-lagi nilang maaalala itong birthday ni Mama Beth. Panahon na para magsalo-salo. May spaghetti pa, ayun. Dapat itong sarong labisa nga ni.